ko, takot lang mapiko, damdamin ko. Pilit pinapako, mga tanong ng isip ko, tunay ba to? Sa piling mo'y walang lungkot, sa'yo ako. Nagsinungaling ka sa akin, niloko mo ako, Sophia. Bala ko namang sabihin sa'yo yung totoo eh, kaya lang hindi na ako nagkaroon ng pagkakataon. Nilabanan ko kapatid ko para sa'yo, Sophia. Naintindihan mo ba yun? Yung pala lahat ang ipinaglaban ko, alam sa isang kasinungalingan. Lihag mo aking puso at parang biro na babaliw dahil sa'yo, bihag mo. Madam, ikaw nagluto? Oo, kasi naisip ko, ako naman ang pinakamatanda dito. Kaya ako na nagagawa niyan. Maraming salamat, ha? Alam ko rin naman na napuyat ka kagabi. Kaya, yan, ako na lang yung nagluto. Thank you sa almusal, best friend, ha? Di ko alam, marunong ko pala magluto. Sige, kain na tayo. Ay, sunog! Pasensya na kayo, ha. Hindi naman kasi talaga ako marunong eh. Kasi ako sanay. Pero ginawa ko lang para sa inyo. Okay lang yun, madam. Eh, diet naman ako eh. Okay lang yun, best friend. Gusto ko naman yun eh. Ito? Oh, sige, kain na. Oh, Sophia, halika. Laro tayo. Ano yan, madam? Badminton rackets. Pagpupunta tayo sa park, maglalaro. Hindi kasi maganda sa katawan yung nagmumukbok lagi sa bahay. Alam mo, madam, may gusto kasi akong puntahan eh. Good! Saan gustong pumunta? Samahan kita. Sa mall? Gusto kong makipag-ayos kay Bart. So, okay. Paano mo gagawin yun? Paano ka makikipag-ayos sa kanya? Magpapakilala ako sa kanya, madam. Bart, pwede ba tayo mag-usap? Not now, Sophia. Bart! Bart, please! Pakinggan mo naman ako! Sophia, what are you doing? Sophia, ano bang ginagawa mo? Umalis ka nga dyan! Hindi ako aalis dito hanggat hindi ka pumapayag na sumama sa akin. Sumama? Sumama saan? Ito yung bahay kung saan ako lumaki. Dito kami dating nakatira. Tapos, dun lang sa kanto yung elementary school kung saan ako nag-aral. Tapos, high school lang yung natapos ko. Favorite subject ko, math. Tapos, ayun, nakikita mo yun? Yung maliit na tindahan na yun. Diyan ako nangungutang ng sardinas na maanghang pag walang-wala kaming kakainin. Tapos, sabi ng tatay ko, minsan daw, naghihilik ako. Takot ako sa aso, yung malaki. Sophia, bakit mo ginagawa to? Bart, kasi gusto kong ipakilala yung sarili ko sa'yo. Diba sabi mo, hindi mo ako kilala? Kaya, eto ko, yung totoong ako, yung walang sikreto. Bart, gusto kong makabawi sa'yo. Gusto kong ipakita na hindi lang ako puro pagpapanggap tsaka kasinungalingan. Kaya, Bart, sige na naman, no? Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Sophia, hindi mo na kailangan magmakaawa, okay? Pinapatawad na kita. ibig bang sabihin nun, okay na tayo? Yes. May balita ka na ba dun sa private investigator na inutusan mo para hanapin ang anak ni Madam Ana? Well, he's asking for more time and additional funds. Niloloko lang ata tayo ng tao na yan eh. But it did give us some results. Yes, right. Pero hanggang doon na lang yun. Look, ilang araw na ang lumipas, pero hanggang ngayon, wala pa siyang binibigay na bagong information sa atin. So what are you suggesting? Kailangan natin humingi ng tulong sa mga taong capable of doing this. Someone who's got more power and clout to push things around. I know the perfect person. Sino? May kaibigan si Dad na isang top-ranking general sa police. Si General Salazar. Hey, Sophia, meron tayong kailangan ayusin, okay? Ayusin? Gaya ng ano? Look, you can't go on pretending like this a toy company. Sooner or later, matutuklas na nilang totoo. And I don't see any other options para sa atin kundi mag-resign at umalis sa kumpanya. Look, Sophia, it's the only way na matatapos ng pagiging fake marketing consultant mo. Pero Bart, paano si Kevin? Ako nang bahala kay Kevin. Akong susuport sa pagpapagamot sa kanya. Bart, kasi hindi ako pwedeng umalis ng toy company. Bakit? Kasi... Sophia, meron ka pa bang hindi pinagtatapat sa akin? Bart, gusto ko talagang sabihin sa'yo yung totoo. Pero hindi pa talaga pwede ngayon eh. Pero maniwala ka sa akin, meron akong importanteng dahilan kung bakit kailangan kong gawin to. Sabi ko na nga pa, naglolokohan lang tayo eh. Akala ko ba mas magiging open ka na? Kasasabi mo lang, di ba? Look, Sophia, I'm sorry, but I think we should take some time away from each other. Bart, sandali lang naman. Mag-usap na lang tayo pag handa mo na sabihin sa akin ang lahat. Stage cool off na agad? Yeah, well, Yanni, what am I supposed to do? Tanggapin siya ng pikit mata kahit hindi ako masaya sa sitwasyon? Alam mo, Kuya, nag-iba ka na talaga. Para mas honest ka na sa sarili mo ngayon. No, if I was being honest, hindi ako makikipag-cool off sa kanya dahil mahal ko pa rin siya. I just hope na mas makakabuti sa amin ni Sophia to. To have some time away from each other. Ano ba naman to, Madam? Hindi ko na yata kakayanin to eh. Kakaayos lang namin ni Bart ng problema namin. Tapos, eto na naman eh, may panibagong problema na naman. Bakit nga ba kasi, hindi na lang tayo umalis ng toy company, Madam. Sophia, alam ko na gusto mo na umalis sa toy company. Pero hindi pwede eh. Kasi may kailangan pa akong gawin dun na nakakonect sa mission ko. At alam mo naman yun, di ba? Sige, kung hindi tayo pwedeng umalis, mag-isip na lang tayo ng ibang solusyon. Alam ko na hindi ka pa rin nagtitiwala kay Bart. Pero, Madam, ang dami naman na niyang sinakripisyo para sa akin. Di ba, yung Kuya Bobby niya, kinalaban niya. Si Jessica, hiniwalayan niya. Tapos, hindi siya nagsumbong sa kuya niya. At handa siyang iwan ng toy company. What are you saying, Sophia? Sinasabi ko lang, Madam. Baka naman pwede na natin sabihin kay Bart yung tungkol sa sikreto mo. I understand where you're coming from, Sophia. I know, mahal mo si Bart kaya you just want to be upfront with him. Ayaw mo magsinungaling sa kanya, ayaw mo maglihim sa kanya. Alam ko na naisip mo rin, tingin mo, mahal ka niya. Kaya pag nagsabi ko sa kanya ng totoo, maintindihan ka niya. At aminado ako, napahanga niya ako. He showed a lot of guts these last few days. There's a chance, a really good chance na maniwala siya sa kwento ko. At maging kakampi natin. But Sophia, what if you're wrong? What if hindi niya matanggap ang katotohanan? What then? Tandaan mo, wala nang bawian pag nasabi na natin sa kanyang totoo. Isang araw, maiintindihan mo din na para sa'yo itong ginagawa ko. Hindi ka pwedeng umalis sa kumpanya dahil sa'yo yun. Dahil ikaw ang tagapagmana ko.